Hello sa inyo dyan. Ano na sa Pilipinas? Magandang umaga. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Kasi nag-aantay tayo ng tawag ngayon kasi ang trabaho ngayon hindi sa construction site. Wala ako ngayon sa construction site, nasa warehouse ako ngayon. Nag-aantay kami ng tawag kung may mga liting. Naghanap ako ng paglibangan. Ito yung ihiwalay ko yung mga bronze nito at yung mga stainless. Ito yung mga ginagamit nila sa kanilang mga patubig dito guys. Yung kanilang mga data guys, yung mga tubo nila may mga code, yung ganito yung mga serial. So guys, let's go. Iwalay natin yung mga baronses at saka yung mga spin. Kasi ito may gumo pa ito kukunin din natin at iwalay natin, hindi natin iwalay din natin sa mga gumo, yung sa mga masusunog na basura. Ito yung mga luma nila, yung mga game, pinalitan na nila ng bato. Kasi dito sa kanila, may limitas kasi dito sa kanila.
Ito yung loob guys, yung loob ng kanilang pipe guys, may guma, may stay na support at saka may spring. May spring dito sa ilalim para hindi talaga mag-leaking. Ito yung siguro mga nasa 1980s pa ito o 1970s kasi yun ang lagi yun ang mga pinakalitan namin ito yung mga luma nilang mga pipe. Ganito rin guys, tapos meron ba siya itong guma sa ilalim at kukunin naman natin yan dahil hindi pwede halo yun. Dito sila kasi ito sa lamatan ng basura dito guys. Mahirap ang trabaho guys kapag nasa construction site kami, kapag nasa mga kalsada kami, kapag nasa limbang. Pero ngayon, madali lang. Ito lang nagawa ko. Pero kapag may tumawag naman, mahirap kasi hindi mo alam kung ano ang gagawin mo. Kasi may mga leaking din ng malaki. Tulad niyan. Naranasan ko na rin yung magkaliking ng ganyan yung malaking pipe, yung 200. Ang lakas ng baha dito sa Baguio. Pinaka-worst na naranasan ko ito yung leaking ng So, guys, hanggang dito muna tayo guys kasi lunch break na namin. Hanggang sa susunod naman na video ay papakita naman ako sa inyo kung paano namin nakabit yung mga stay na ganito sa mga pipe, mga main pipe, at gagawa tayo ng video niyan para makita nyo naman Hey kung there. Subscribe to gaano my ka channel and also press this bell icon. kanilang mga patubigan nito sa Japan at ano ang kaibahan ng mga patubigan dito sa Japan at sa Pilipinas. May idea kayo, may-share ko naman sa inyo sa mga gustong pumunta dito at baka ganito rin trabaho nyo. Makita nyo itong video na ito, may idea na kayo. So guys, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko, subscribe nyo lang, paki-like at paki-share nyo lang. Kayo nang bahala guys. So sa susunod naman na video guys, maraming salamat sa panonood.